nakatira? Are you living here? Nasaan ang Airport Terminal 1? Where is Airport Terminal 1? Mayroon bang bangko malapit dito? Is there a bank near here? Paano ako makakapunta sa Boracay? How can I go to Boracay? Paano ako makakarating sa paaralan? How do I get to school? Malayo ba? Is it far? Naghahanap ako ng shopping mall. I'm looking for the shopping mall. Paano ako makakarating sa istasyon ng tren? How do I get to train station? Hinahanap ko ang address na ito. I'm looking for this address. Paano ko mahanap ang North Avenue? How do I find North Avenue? Nawawala ako. Paano ako makakarating sa Maynila? I'm lost. How do I get to Manila? Maaari mo bang akong idirekta sa terminal ng bus? Could you direct me to bus terminal? Saan papuntang Rizal Park? Where is Rizal Park? Paano kami makakarating ng Palawan? How can we get to Palawan? Aling daan patungong Marriott Hotel? Which way to Marriott Hotel? Taga Maynila ako at bago sa lugar na ito. Saan ang sakayan ng bus papuntang Boracay? I am from Manila and new to this area. Where is the bus ride to Boracay?